Hello guys, hi to my vlog. So this is me again, Much Super Bad, and welcome to my vlog. Yeah, today is March 26, 2021. Shout out to inyo and thank you for support. Yeah. Please don't forget to subscribe my blog and like, and of course share and like me on the Facebook page Machis Perban, and follow me on the TikTok Suki15, and follow me on the Instagram Motmot15. So thank you very much for subscribe me. Yeah. And today may nakita po ako sa post sa TikTok. Yeah. Sikat na singer and song, fantasy Japanese song by Meiko Nakahara. So, ayan guys, na gumawa sila ng mga video na yan. At saka, ayun, gumawa na rin ako. At saka, na-post ko po sa TikTok. And, tapos, pag-post ko sa TikTok is 32 yung viewers ko. So, parang kaunti lang. I-post ko po sa YouTube and 200 plus na po yung viewers ko. So, thank you for watching my video. So, nagtatanong po sa akin kung ano po yung overlay at saka ano po yung mga filters. So, tuturuan ko kayo and yeah. So, simulan na natin. First, kumuha kayo ng mga video or mga litrato na yun sa mga lugar na yun or ano saan, basta kayo nang bahala sa video, and tsaka pumunta kayo sa CapCut, kung wala kayo CapCut, download kayo, and of course, pwede na rin kung meron kayong VN app, pwede na rin, basta editing apps. And pumunta kayo sa CapCut, tapos nandun na yung video mo, and first po, is a filter. Tatanong po kung anong filter yan at saka paano. So, overlay naman guys. So, search po kayo sa TikTok. Fantasy Meiko Nakahara overlay. Na doon na yung mga overlay. So, kung wala, follow nyo lang ako na Muchis Urban sa TikTok. And, isend ko sa inyo yung video na yan. At saka, ayun, download nyo. So, okay na. Thank you for watching. And don't forget to subscribe and like. Thank you for watching. So, bye!